Iti may kadwa nga gundaway nga nagturong iti grupo iti police files iti pagtaingan dagiti suspect a Romero. Dita nga saan nga natanunan dagiti kaming iti pamilyada. Nagturong kam nga rod iti pagtaingan. Iti agdama nga mangidadaulo iti natakamat a barangay. Ani Barangay Captain Juanito Rosales. Tapno mapan mangala iti impormasyon maipapan kadagiti agkakabsat a Romero. Dita nga nakunana nga nakiktot idin tatawagan na isuna ni Police Senior Inspector Villalon iti agsapa napagamumpay iti police files. Iti daytamit lang nga gundaway nga nakapagpiyansa iti maysa a suspect ani Reynaldo Romero. Hindi kami damdamo sa ito talaga sayang puso nga isuntak ng kastada. Kung pinagpagami mo ti damot, pati PNP ti San Juan na pamilya, kung pagkada mo na tagawa, talaga nga nagkikira kalugaram niya ito, amudang siya saw-saw talaga. Kaputa kas jam mo kami mula tapos pa ata siyempre ito narika mo takakabagyang raw. Tidak kamu mantai di kopi bigla mo latangan dari kanyada. Jadi tinakapag mantang ipapakamu sabay dari kanya so. Tadalay baga di datuidan nakadeploy na giti dia. Aja lang ito may pakanya. Ako buti makas jam itu. Adulat ta, kung nagtumagamin, at tas may sumura pa sa bali na tatawag ito. Hindi na ito kami, hindi nila inspektar na kasi yan. Natiga, kung pa, nung ulit sa bali ng barangay, hindi ko makukupan ta. Gamo nung pasalo ko sitwasyon, tatatawag mo. Awan mo tayo, kung nakukuha kami na ta. Malaksit lang, nung nalimit na. Natarnada mo. Kung munti madamdaman ko yun. Tsaka nakamuhan yata. Kung kami mo lata, pagpantayang mo. Hindi parang ganito, pagpantayang mo lata mo. Kaya siyempre, haliga magkungko namin nung kukukadalat mo ito na pagkaimpagada ito. Pagkitin, mo ito na. Dahil ito si pagkuanti barangay mo na truck passer kung natin ito pagkitin. Kung saliwan nga namin latang, maumungan po kami. Tama namin. Nagturong man iti grupo iti police files iti may katlo agundaway tapno mapan alian ti reaksyon ken kapatpatang iti maitudtudo nga suspect ani Reynaldo no anya iti makunana maipapan iti pan nakatiliw na gem ita nga indawat na nga saan laengen nga sumaritan gapuanan tanasakit tinakem na iti napasamak ken kuana tinurongor ga insigida iti pagtaingan ni Ricky ken John Romero gem nakuna iti may sa abaket asimmango kanyami ket awan ti anyaman nga tao iti pagtaingan da gapuanan ta adda na pananda tinurongor ga insigida iti provincial jail tapno mapan makasarsarita dagiti agkabsat nga nakabalod ani John ken ni Ricky game dita ka nakapatpatang ni Manong Alexander Minor overall mayor iti provincial jail kaseldaan ni John ket dagitoy man iti insungbat na kadagiti sa ludsod iti police files ken kuana maobserbahan mi kadagito kasi nasina da dagita nga naited kay naikabil kiti selda sir adda dali may sana pandi infirmary kaputa pilay dali may sana pandi ti may sang selda ti selfie dali may sana pandi ay serwan ngem nakapiyansan dali may sa sir dali Romeo Reynaldo dali nunaan sir dali duwa so tiyan dapat lang dito sir kiti maobserbat sir kaputawa ba seldak dali ayat na dali may sa dali John Romero adut nagbalbaliwan na sir ta dinan sapay masahang ti mga nudad-duman nga aramid ka dagitay kuha dagitay kalay-kalesa kasgay kada dagiti project da nga dagay aramidin na nga kuan maliap maganasan sapay din nga aramid ka dagidayen ti kuanan so ti trabaho na tapos sir. So kumusta na bilang napintas po sir ta siyempre sumurot damot man niya dahil paglintigan ti jail kan paglintagan di jay selda tadamo da jay house rules kung makungkuna dito kada selda da jay sari-sarili nga paglintagan na nanya jay paglintagan jay selda sir sumuro da nanya paglintagan ti opisina suro tami maamin dahil ta sir ti hanga maikat nga talaga ti may sa nga malod adala ta sir syempre malagit mo ti pamilyam adda da jay panag pampanuno mo panggap ti pamilya kasi mo dahil makikita kanya na sir manya na badlaw ko mo ibagi kasi mo di makikita kanya na siyempre nasisya latamot ada yanda nga sa feeling mo lagi ti iko ang pamilya
Hindi mo lang dakpil aserti panakaikawan na takuna na nga ron nga nariga nga agpaiso dito ita kwa limitado ti garaw mo dito ang ka nga makapagtayak-tak nga di kaya mga papanan ko na dahil serte ang kunay nga mga dindin na tanda jay ko kan maka umay-umay dita ayam ni tapilay garon ang kunay nga makapatpatang dahil sir. Nakapatpatangmet ni Manong Eduardo Costales iso na ti agdama nga mangidadaulo kadagiti trustee dita nga bilin sa binsana maipapan iti kasasaad ni Ricky Romero iti unek iti pagbaludan. Dati Ricky Romero sir, iti kasasaad na dito pagpatagmay kanya kasi tinaka-receive kanya na iti sir ko iso na tinawat na nga mapagiti infirmary DJ sitwasyon DJ kuana nga pukul nga ron sir. So nga yung tawag ko may kaya warden sir tila mapaling yung tangkad di infirmary kami lang makatulong sa bali nga sir dan imet na pukul bueno nariga may narigat tayo dapat ipipiliyon na hindi kita disabled na nga ron ipang ko di dyan yaman ka dito tapos hindi ko dinamdamag na rin niya di mga taon saka kami na disabled kaya sumuro kalatan na rin niya di patakaran na rin papanam na seldan yung tumitiba ay magdadagan niya so tulad pati solote mo kaya labas dal daw may melat na makipapatang kanya damagin na mabalik nang isarek man ibagay na may labaga daw pag kumanipatang yung mga warden nagpuparang mga warden dapat lang ang katulungan na umirago kung ating warden nagyamyaman pa rin kung diyay kaya no digit aktivitades na dira nalaingin sir nga langin-langin di bada namin ako nalaingin di makipatang sa sawali ulay na lang diyay nalaingin nga makitagay sa sawali na tao patang lagtagtan kaya magkipukamit dito yung mga religious sector kaya matatimit so na siya observar ko kanya na pati kita takil lang takil kayo babawi natin sir na sigong pinakapatang kami kunana hindi nga siya diwa kunana nga siya nairaman kami laing kunana dahil pa iwas na hindi kakapsan ko like nairam-rama na laing nyapik ang mabalang ko ito yan ko kaya pa nga dito ka na ko tayo mo na nun niya dito pag mo so marasibat mag-ito at ulit din nagpaliwanan siya kapag manuno ni hata na kapalian tawin naramid dan dapat kinagkeso na siya kita kasi kapag kasi nagstikaso na takil ti wansan nagbaliwan dan tutusin sir kay bisyo taunig sir awanin tulos awan ti bisyo dan kung makita mo lang at aming nagstikaso na sir kay naglulukmig dan takil ti nagbaliwan ni kiniwan ay panda talaga dito tutusin kami nga balot sa rehabilitation ulit ko na tiba tayo drugs ni Juan manukay na latin na sentensya Dakitaman nga rod iti naibuksilan ni Manong Eduardo maipapan iti kasasaad ni Ricky Romero. Iti maudi apaset iti programa tayo nga Police Files intay maamuan manipod ken ni Police Senior Inspector Pedro Villalun noan niya iti nagbanagan iti daytoy nga kaso. Ado pa iti intay mangigan manipod ken kuana nga impormasyon maipapan iti kampanyada maipapan iti droga iti masakupan da. Ken asino pay nga ta iti intay makasarsarita maipapan ken daytoy nga kaso nga Republic Act 9165 kontra ken dagiti agkakabsat a Romero.